ko'y mini kaben. Kaya kamakunan, kasukitan namin. O kamakunan, hindi ko kaya. Kita yung hari bikin buatan. So ngayon, o yan tayo na mo nito. Ako tuloy sinarita pangalan na ganito. Buatan ngayon tayo kayo, sarapon tayo yung program, sarapon naman kayo. Pangalan na yung moments of silence. Nangyari, masih na nagkapan tayo natin si nagkapan na kaya nagkapan naman tayo kayo. Kita na DRP sa ngayon nagkapan sa panantinan. Nakatagawad kitay, ikaw talo rin. Kahit daw, ako nang tayari. Buatan ay buting na nabuto kayo mga the best. Musik yung the street the best. Kaya musik sa akin ang direct. Buting awat at dewa, nuruling buting buatan. Sa akin ang direct, ayaw musik kami sa akin ang direct. Kaya namin dates, pabulong ngayon kami nag-isaman tayo kayo sa musik. Nitay. Please come for the moments of silence. Thank you. Basta ang maaunang gano'n. Ante yun ang program. Itang pekhaw, maraming pinaruro, ayasan rin. Ayasan, unang pakaman tayo yun. Dito rin na salis, nurin, hindi na bata. Sama meron pa yan daw pa ng kulit. Ito pa ng kulit. Paya ka lang yung kapalit. Paya. Ante yun, dito tayo nurin, hindi naman tayo sa nakangangkanin. Ako'y akurat. Asan mapunod yung bata ka. Asa pikir bukai yung tempat ay bukit tiyan ini terkatang parawan tayo na ayo man tayo sinangan nani ay bukit diranan kalau kau ya kalau yang tayo kayo me kalau ka kamlaki na iya orang yang tayo mayari ayo kan ate itu taksi bukia ratang na ini ayo tayo matayo group ate aro kalau ako tayo mayari ko dia orang yang kata sa atin diyan ayos pangalan na ng tayo kayo. Ayan, ano mo nga tara, kuwari, TBT. Kaya, kamakangay naman, iwasing kami na kuya, iway na ng tayo. Kamarin niya ako ng kanil, diyota. Kampun na tayo. Ayaw, bilis, alisan, kamanin kami na ng tayo. Ayan, TBT. Ay, TBT. Oo, mana ko balik kaya ko sabi ko po makakaali ko doon ako sa stage kaya matuwa ko. Aya, ate tayo, sinabi smile, TBT boys. KUC, competition ni Pilipinas. Saan ba yung mubay ito pa ng kan TBT? Kamarikangin nila. Ako pati rin ako yung ikuhan kayo ng kota. Bure niyo ang ibuto ka na yung tayo. Aya, pwede rin yung smile TBT tayo ka. Aya, Ocean Mats. Aya, kapilya, kapilya. Aya, di ben Ocean Mats. Kung ngaya ana ben wadanga. Ari nan lang ngayon. Ngayon na ana ben ari ibon na rin lang ngayon nagaro walay. Ari mas nawali. Sama Ocean Mats. Ibon na lang. Aya, sa mga Bismaya, UTB standby, aya. Kamakaran rin na mo, ayaw rin tayo yun. Aya, kapilya, kapilya.
Ibigin na niyo mo, UTV, puntuan natin, tibutan kita rin eh. Pinagkita yon, dalawa tingnan na peso, yon, nagmakuro. Puntuan na, punta kita rin eh, pero naging isu, pero naging yusi. Na, binigyan ko na kamalati ko eh. Nakay, anang karin na bayo naman dyan. Sauboy, UTV, bayo naman eh. Ay, ako standby ang tumaranta. Ayun sini, masih kami na kaya mirwa. Katiba hindi na kaya mirwa. Iya. Upaya rin ka ba nung gulay? Upaya. Ang tumaranta. Ibigin na niyo mo, alihan na ito kung dati kayo. Ang tabarata, puntuan na, tinapagandang rin. Tinatuan, tinaanan. Iwayo yon kesusun dia yang sendiri dan anda berada betul kita berada ikuti yang sendiri saya kau baru ikut saya kali mana di seluruh kita sekalian peng tekon siapa anda berada betul. Ayo sana mat semaya kiri boys ada kiri boys anak. Ibigin na niyo mo, kinuloys kung darabatan na rin ang tukulos mo tuwan na lang ngayon, darabatan na rin ayasan ng mamaguli na tuwanda na inaron na tayo now, sawa kinuloys! Wait a minute! Ayaw, katawanan siya live band. Haya, siya live band. Ano ko tabaran na? Ay nakakarimon. BNP, OB, OS live band. OS live band. Ayun, si ay begin de naman wala ayong kanya de ban bull ada pun sebuah siya ilan bull na nila pakatiran kanya ne ko ito ay ay nano de kumulay ang pinagayaan na pun na naman buwan ka na katapos sawa always stand Ayan tayo, sana kami sumaya. Kanin Ruth, ayan, sana kami sumaya. Sabaya ka ba yung unay? Baya. Ayun, tadahan na Kanin Ruth. Tungkol na tadahan na ilang punawarang na nakakamakuli ng karoy kanyang nabiyas. Alina ko na, ikaw turun lagi. Paseksi komitean ng Gilibas. Pagkakilay ng Gilibas. Ang kodal na puran Gilibas. The best in the world, ladies and gentlemen, sabi sumaya, Kanin Ruth! Baya ka ba ng unay? Baya. Atayos na kami sumaya. BNP. Ako na katabaran pala, ano naman yung tituan na to, ibigin ka naman tayo kayo. Ayan, ito na to. Ayan, tayo yan din. Inapun kaya na kanuan di. Tayo kayo mayari. Sinakawag niya. Tanggal ka tayo kayo. Awa mga tayo nagkakay. Kanin kami yung irang nari. Yakar kayo, bigin kanuan tayo kayo. Yan ako lang ang kanin. Diyo tayo. Sasagaro kayo, bigin kanuan tayo kayo. Mayari. Kamu usi sa atin yung katira yung kakay. Sanga na kanin
Asawagin na ako ng program. Ayan. Ang berapa? Ayo ke mama yang lagi kan? Tangan deh. Kami hanya kita kami yang kamu untuk kita kami yang kita nak buat jalan terbaik kita. Ayah yang kita tahan ini. Akiasan dengan ayunya. Pak anak terhormat dengan orang ada di dalam. Di kota kalian tidak ada yang mana tu. Tidak ada kekhawatir. Kalau di music industry, jangan kita. Mr. Kuatama, cakap. Baik. Upaya. Ayah sama anak ni. Ay minta ngawa. Mewa na ko sana po. Kaya naman sa akin ang upaya ito balik ko na yan. Tanda na upaya. CBT. Ayaw ka lista. Ayaw na kung ka ng CBT. Ayaw hindi na nga Ocean Vibes. Ayaw ka na rin ako. Maritan ka lang. Turunin ka lang tayo kayo. Mayari. Ramon. Grupo na ko po. CBT. Sama na yun upuan. CBT. Upaya ka ba ng ulay? Wawa isway ka benar dengan CBG. CBG pun dengan anak budak benar dari temakor dari PUC. Dari ini dong. Awal itu mula dengan ini dari kamu. Anak mais manuang ay sa tawi. Dengan yang tahu ni ka pamanang roy. Teman you CBG 7 years. Nakon tebe and you see it. Sama CBG benar. Pagdating mo ni Mary, kita iyo orang mo ano hari yasin ke pero ngaging dapat ni Maisay. Sang anak iba inatanggulan ti buatan kita iyo ang ay sinakatanda ro ayakuna. Bukina kita katangita. Upaya na tong kugulay, upaya. Aya. Ani sakit kayo. Bayar dengan patungo mo. Aku
nila ay puro. Yes, sabay naman ang tunay. Ocean Wives, natawag ko min ayo. Naroon niya kang tatalihin the trio, okay? Awayong kan, alang five you, okay? Sama yang lagi dia mau, boleh mana boleh? Ayan, nakawawalan ko na yung kasi nawawin na tayo ang anak ko ni Kulit. Bili-bili daw tanag, ito ka nga eh. Ay naream daw tanag, ay nga eh. Yung tanag dito, ibo ko na nga eh. Yung tatag eh, ay kaya sa nakagdaro na nila, kung din sinusok na ba, hindi na po sila. Inawa sa duwa tawi. Ako na yan, ano na siya, kalasipay. Ay nakalimutan ko na. Kadagaro, kung naman. Tayo, tuwa na na, sinatang mo mua na eh. Saka, sa kanya, kami na batawarin ako yun sa abungan ako na. Ay nang hindi kinagrawid ako na rin tayo. Yan na yan. Sinatang mo mua na, baka nakita nila kinayro. Berapa?
Without